Umi lang ka. Di ba? Ikaw po. Ibig sabihin, sinong muna ako ah. Ayan. So, ibig sabihin po, marami po sa atin na nangangarap din talaga na magkaroon ng magandang resulta dito sa powered consumerism, no? And kailangan lang din po natin alamin ano ba yung ginawa ng mga taong naging successful. Ano ba yung pinagdaanan nila na pwede natin daanan din, 'di ba? Dadaanan natin ng masaya, no? Nang hindi madrama. Masaya lang, 'di ba? Kumbaga yun po yung ano eh, yun po yung nakikita natin ng karamihan, yung resulta na lang. Pero sabi ko nga, ang tanong ko lagi, willing ka ba nagdaanan din yung pinagdaanan namin? Di ba? And kung willing ka, yung resulta na meron kami ngayon, yun po yung magiging resulta mo din. Okay, so start na po ako. Number one, your attitude is more important than the tools you use. So, importante po sa negosyo na to na kung ano man yung nakasanayan mong pag-uugali, yun po yung unti-unti nating i-adjust. Ibig sabihin, sa lahat po ng mga professional dito, nirerespeto ko po yung profession nyo. Kung doktor po kayo, kung may abogado po dito, kung ano man yung profession mo, kung engineer ka, kung architect ka, magpapagawa ko ng bahay, ikaw yung kailangan ko. Kung doktor ka, may sakit yung kapitbahay namin, ang papagamot sa iyong kapitbahay namin. Tama ba? So, ibig sabihin, kung ano yung needs ng tao at ikaw yung, yun yung porte mo, so, ibig sabihin, magkoconnect kayong dalawa. Diba? Eh, marami pong nagjo-join dito na yung profession na meron po kayo, minsan hindi natin yan pwedeng magamit. Diba? Ibig sabihin, kung ano yung hindi pwede magamit, ibig sabihin, wala namang magpapagawa ng bahay, 'di ba? So kami po, ako po katulad ko sa aming mga council po, sa aming mga kumikita po. 'Yun po yung dapat na kailangan alamin natin kung ano yung way o ano yung attitude na meron kami. Na pag ginawa mo, ginaya mo, unti-unti nagta-transform ka. Ang kagandahan lang po dito, yung profession na meron ka. Halimbawa, engineer ka. Anytime pag may nagpagawa ng bahay, engineer ka pa rin. Or architect ka. Tama? So, kung ano po yung ugali na nakasanayan natin, no? Yung attitude na meron po tayo nung bago tayo pumasok dito. Okay lang po 'yan. Pero sabi ko nga, kung gusto mo maging successful, dapat makinig ka at sumunod ka doon sa mga taong successful. So yun po yun. Kailangan munang maunti-unti nating i-adjust yung pag-uugali natin before tayong kikita ng malaki. Hindi pwedeng kikita ka agad ng malaki bago mo aayusin yung ugali mo. Bago mo i-align yung ugali mo. Hindi po ganun. Kaya nga merong kasabihan na nung nag-a-attend ako ng training, may kasabihan na kahit anong sabihin ang upline mo, pagdating sa negosyo, connected sa business, hindi mo kailangan magsalita ng, hindi mo kailangan mag-eh kasi. Alam niyo yung eh kasi upline eh. O, di ba? So, the more na nagkakaroon ka ng excuses, the more na tumatagal yung resulta na gusto mo na makuha. O, ulitin ko po, the more na nag-i-excuse ka sa taong nagme-mentor sa'yo, or sa coach mo, the more na tumatagal yung resulta na gusto mo makuha. So, kaya mayroong salitang yes upline. Ibig sabihin, pag ang upline mo or coach mo, 'di ba, yes coach, pag yung coach mo or yung mentor mo may sinabi sa iyo, dapat yes mentor ka lang. Yes coach ka lang. Pag sinabi umattend ka ng mga training, yes coach, 'di ba? Pag sinabi umattend ka ng meeting, yes coach. Pag sinabi mag-invite ka, yes, coach. Wala na pong eh kasi. Kasi, bibihira po sa panahon ngayon na merong kang ganitong training. No? Bibihira po ito eh. Napakaswerte nga ng bawat isa kasi yung mga nagtuturo po sa atin, hindi po siya by the book. By experience po siya. And alam niyo po ba na yung experience na yon, yun po yung binabayaran. Diba? So, di ba sa school, para matuto ka, kailangan mo magbayad ng tuition fee.
'Di ba? And hindi madali para maging isang doktor, hindi madali para maging isang abogado or isang engineer, 'di ba? Yung iba nagpupuyat talaga 'yan, nagsusunog ng kulay, ng kilay 'yan. 'Di mo ba? Pero passion nila 'yun eh. Gusto nila 'yun. That's why bakit sila nakaka-graduate, bakit sila nakakatapos na pag-aaral. And ganun din po dito. Ganun din po. Ibig sabihin, kailangan mo po siyang gawin. Kailangan mo pong sumunod. And sabi ko nga, bibihira po sa panahon ngayon na merong milyonaryo na magtuturo sa inyo. Di ba? Lalo ngayon, pandemic, di ba? Halos pag nanood ka ng balita, puro problema yung pinag-uusapan. Eh, samantalang dito, puro positibo po yung pinag-uusapan natin. Di mo ba? So, importante po na ma-align mo na yung ugali mo. Kailangan magkaroon ka talaga ng mentor. And yung mentor, pag sinabing mentor po, hindi lahat ng magaganda is maririnig mo sa kanya. Kaya nga po siya mentor. 'Di ba? So ibig sabihin, kung gusto mo maging successful, hindi lang puro magaganda ang maririnig mo dun sa mentor mo. Minsan tatapikin ka niyan. Bibigyan ka niya ng advice. And be thankful dahil may mga taong concern sa'yo na kinokorek ka. Nagets nyo? Kahit hindi mo nga kakilala yan eh. Kahit hindi mo nga kamag-anak yan eh. Kahit nga sa Facebook lang kayo nagkakilala. Pero bakit may concern? Nagets nyo? Bakit kanya binibigyan ng time? Bakit kanya kinokorek? Diba? So yun dapat yung i-treasure nyo. Yun dapat yung bigyan nyo ng value. Diba? Kasi minsan yung iba, pag pinagsabihan, nagiging emotional. Diba? Pag pinagalitan, nagiging emotional. O, wala, ulitin ko, wala hong masama doon. Nagkataon lang, yun yung kultura na nakasanayan mo dati. Kaya pag pinagsabihan ka, feeling mo, diba? Oy, diba parang, alam mo yun, parang, kawawa yung, parang victim mode ka na, kawawa ka na, pinagsabihan ka, kala mo, ang laki ng ginawa mong kasalanan. Pero alam nyo po ba, ang laking connected po nun, ang laking factor na bakit ka nagiging ganun, dahil yun yung program na nakasanayan mo dati, kung, lalo na kung madalas kang nanonood dati ng teleserye, yung mga telenovela. Di ba? Pagka, alam mo yun, pagka mahirap, pag mahirap ang isang tao sa telenovela, sila yung sikat. Pag pinagsasabihan, pinagagalitan. So ibig sabihin, parang feeling mo ganun ka din. 'Di ba? Kaya sabi ko, wala hong masama doon. Matutong sumunod, sabi niya. Oh. Kaya ang sa akin lang po, pag kinorek ka ng mentor mo, magpasalamat ka. Ako po every time na may nagko-correct po sa akin, nagpapasalamat po ako. Kasi pag may nagko-correct sa'yo, ibig sabihin, nagkakaroon ka ng room for improvement sa sarili mo. Na ibig sabihin, kung kumikita ka ng 100,000 ngayon, tapos may nagko-correct pa sa'yo, hindi lang pala 100,000 na pwede mong kitain. Pag kumikita ka na ng 500,000 at may nagko-correct sa'yo, hindi lang pala pwede 500,000 ang kikitain mo. Pag kumikita ka na ng 1 million at may nagko-correct pa rin sa'yo, hindi lang pala 1 million ang pwede mong kitain. Mas malaki pa dyan. Kaya magpasalamat kayo sa mga taong may concern po sa inyo. Kaya pag pinagsabihan ka ng coach mo, hindi lang magaganda ang sasabihin niyan. Ang mentor, hindi lang po maganda ang sasabihin ng mentor. Makakarinig ka dyan nang hindi mo pa naririnig dati. Pero, di ba, sa employment, hindi ko ho sinisiraan yung employment. I-base ko na lang ho sa sarili ko, ha. Kasi sabi ko nga, 10 years po ako naging empleyado. Pag sinabi ng boss ko, pumasok ka, ayan ng Sunday. O, di ba, sa employment, pag Sunday, family day yan. Di ba? Pag sinabi ng boss ko, ayan, mag-overtime ka, pumasok ka ng Sunday. O, ano sasabihin ko? Yes, sir. Di ba? So, ayan, ang out mo, alas 7. Mag-out ka ng alas 10 ng gabi. Yes, sir. Sumusunod ako. 'Di ba? Pero ang tanong, ni minsan ba sinabi ng sir ko o nung boss ko, sumunod ka sa akin, payayamanin kita. Meron ganun ba din sa iyo? Sumusunod ka sa boss mo, sumusunod ka sa sir mo, 'di ba? Ni minsan sinabi din ba ng boss mo na
Sige, sumunod ka lang ng sumunod sa akin, ha? O, payayamanin kita. Narinig mo ba yun sa boss mo? Di ba hindi? Pero bakit mo sinusunod? Kasi, syempre, unang-unang gusto mong, mahal mo yung trabaho mo, eh. Di ba? Gusto mong ma-regular sa trabaho mo. Gusto mong sumahod sa trabaho mo. Kaya ka sumusunod. Eh, bakit dito hindi ka susunod? Eh, bakit dito hindi ka susunod sa coach mo? Eh, bakit dito hindi ka susunod sa mentor mo? Hindi ka lang sa sahod. Payayamanin ka pa. Lahat ng pangarap mo, pwede mong makuha. Kaya, sabi ko nga, may mga bagay na hindi mo naririnig dati na ngayon maririnig mo. May tatapik sa'yo. Unti-unti ka dapat, unti-unti mo siya dapat i-adapt. Yung ugali na hindi mo nakasanayan dati, ngayon kailangan mo unti-unti siyang baguhin or mag-adjust. Kasi kung ikaw yung taong willing mag-adjust, kung ikaw yung taong mag-empty cup ka talaga, pag sinabing empty cup, wala kang alam sa mundo ng networking. Hindi pong pag sinabi ng apply mo, ng coach mo, itong gagawin mo, yes coach. Diba? Kasi ako, naalala ko, inom lang ako. Kasi ako naalala ko nung first month ko po dito, since ang nag-invite po sa akin, kaibigan ko, andun ho yung pride. May pride po ako. Kahit hindi ako graduate ng college, may pride pa rin po ako. And lahat po tayo, may pride tayo. Di ba? And katulad ko po, lalo na kung professional ka, may pride ka. Di ba? Di ba, doktor ka, attorney ka? Ito, believe nga ako kay attorney doon, napaka-low profile, di ba? Napaka-sobrang humble daw, di ba? Nakikinig po yan. Sumusunod din po yan. Pero abogado yan. Di mo ba? So, alam niyo po, naaalala ko po nung time na first month ko po dito sa negosyo na to. Sabi nung upline ko, nung mentor ko, nung coach ko, nung upline ko, sabi niya sa akin, Ayan, since part-time mong ginagawa tong negosyo, okay, para magkaroon ka agad ng downline, umatin ka ng training. Sabi nung nag-invite sa akin. Sabi ko, alam ko na yan eh. Alam mo yung salitang alam ko na yan? No? Yun yung sakit na walang gamot. Yun yung acne, yung alam ko na yan. Ibig sabihin, pag ikaw po yung may sakit na ganun, di ba, na merong mga sinasabi sa'yo yung coach mo, 'di ba? Mas magaling ka pa sa coach mo, 'di ba? Ikaw yung may acne na sakit. Alam ko na 'yan. Oh. Hindi ko alam yung dati. Kasi ang feeling ko, magi-invite lang daw. 'Yun yung narinig ko sa speaker eh. 'Yun yung narinig ko sa seminar eh. Mag-invite ka lang, 'di ba? Kikita ka ng malaki. Lalaki grupo mo, magkaka-downline. Lahat ng pangarap mo makukuha mo. Oh, 'yun yung narinig ko po sa speaker. Kaya kung ginawa ko, invite lang ako ng invite. Hindi ako umattend ng training. Totoo po. Good news po, yung first month ko, wala ho ako napa-join. Wala ho ako napa-join. Totoo po yun. Diba? Second month, kinamusta po ako nung upline ko. Sabi niya sa akin, oh, kamusta? May napa-join ka na ba? Sabi ko, wala pa eh. Sabi niya, umattend ka kasi ng training. Sabi sa akin, ganun. Sabi ko, di ba mag-invite lang? Ba't pa ako atin ng training? Sabi kong ganun. May pride talaga eh, di ba? May pride, di ba? May pride po ako nun. Sabi ng upline ko, sige. Inayaan lang ako ng upline ko. Good news po, 2 months, wala pa rin ako na pa dyan. Eto na. Pagdating ng 3 months, dun na ho ako lumapit sa upline ko. Sabi ko, upline, magti-3 months na. Pagpasok po ng 3 months, 2 months, di ba? First month, second month. Yung pagpasok po ng 3 months, first week ng 3 months, sabi ko sa upline ko, upline, wala pa po ako napapa-join. Sabi ko, sabi sa akin ng upline ko, bakit ka ba nag-join kasi? Sabi niya sa akin ganun, bakit ka ba nag-join? Sabi niya, sabi ko, gusto ko din kasi magka-kotse. Gusto ko din magka-resulta. Gusto ko din kumita ng malaki. Sabi niya sa akin, oh, yan pala yung reason mo eh. Diba? So, since yan yung reason mo, gusto mo ba talagang makuha yan? Gusto mo talagang ma-achieve yan? Sabi ko, yes, upline. O ngayon, since gusto mo yan makuha,
wala kang ibang gagawin kundi makikinig ka at susunod ka sa akin. Napatingin ngayon ako dun sa upline ko. Ha? Ha? Alam mo yung pumipitik pa din yung pride. Na ha? Makikinig daw at susunod? Eh samantalang sabay lang naman tayong kumakain sa karinderya dati. Di ba? Sabay lang naman tayong nagko-commute. Di ba? So alam mo yung pumipitik yung pride na bakit ako susunod? Parang ganun. Pero sabi niya sa akin, gusto mo di ba magkakotse? Gusto mong magkumita? Gusto mong makapagpa-join? Dapat marunong kang makinig at sumunod. Sabi ko, sige. Para, kumbaga, para sa ikakaganda ng resulta. Sa isip-isip ko lang ha, sa ikakaganda ng resulta, makikinig na ako dito. O, sabi ko, ah, sige, ano po bang pwede kong gawin? Okay, first week. Yung first week mo, huwag ka munang mag-invite. Sabi sa akin gano'n, ha? Bakit hindi ako mag-invite? Ano gagawin ko? Umatin ka muna ng training. Ito yung time na na, kinukwento ko lang po. Imagine niyo po ah, part-time ko po siyang ginagawa. 7 to 4 po ako sa trabaho. Pag out ko po sa trabaho, from Muntinlupa to Ortigas, everyday ko po yung ginagawa. Bumabiyahe po ako. Wala pa pong online. So, Monday to Saturday, umaattend po ako ng training. Excited ako noon. Unti-unti ko hong naiintindihan na ito pala yung produkto. Ah, ganito pala mag-invite. Ah, ganito pala siya. Oh, unti-unti ako natututo. Kasi umaattend ako ng umaattend. So yung the following week po, sabi ko sa upline ko, tapos na ako mag-training. Ano yung next na gagawin ko? Sabi niya sa akin, since tapos mo na yung first week mo, ang next na gagawin mo, umattend ka uli ng training. Sabi niya sa akin, umattend ka uli training. Sabi niya, pambira ka, 1 week pa lang eh. Oh, di ba? Sabi niya sa akin, ganun. Sabi ko, ah, ganun ba? Sige, attend uli ako. Unti-unti ko na akong kinakain yung fried ko noon. Unti-unti ko lang kinakain yung fried. Kasi ang fried, ano, panlaba lang. Fried chicken. So, ibig sabihin, yung unti-unti na ho akong nagsasubmit sa kanya. No? Pang third week po, pang third week, excited ako. Excited ako. Sabi ko, ah, tapos na po yung second week ko. Ano ho yung gagawin ko ulit? Okay, congratulations. Ayan, dahil natapos mo yung first week and second week. So, yung third week, umaten ka uli ng training. Ha? Sabi ko pare-parehas lang sinasabi ng speaker eh. Sabi ko gano'n. Ah, tinalawan ako. Pare-parehas lang sinasabi ng speaker upline. Alam mo yung pumipitik pa din yung pride. Pumipitik pa rin yung ugali mo dati. Yung ugaling kalye mo. Pumipitik pa din. Alam mo sabi niya, sige, kung ayaw mo nang umaten, explain mo sa akin yung training. Mag-present ka sa akin. I-present mo yung products. I-present mo yung marketing plan. I-present mo yung NECO. Sabi ko, ayun lang. Hindi ko pa kayang i-present. So, doon po ako parang binuhusan ng malamig na tubig na, kailangan palang umaten ka ng umaten para ma-master mo yung negosyo. And good news po, lahat ng sinasabi ng taong nag-invite sa akin, yung upline ko, sinunod ko po siya. Bago matapos po yung pang 3 months ko, nakapagpa-join po ako ng isa. Totoo po. Imagine niyo po, 15 accounts po ako. 15 accounts po ako noon. Nagsanlaho ako ng ATM para lang makapag 15 accounts. Oh. So 3 months po, doon pa lang ako nagkaroon ng isang direct. Kasi bakit? Matigas ang ulo ko eh. Meron akong pride, meron akong attitude na hindi ako nakikinig dun sa nag-invite sa akin, sa coach ko, sa upline ko. Kaya kung ano lang yung alam ko, yun lang yung ginagawa ko. Di ba? And yung unang nag-join sa akin, kapatid ko po na nasa Saudi, OFW din. Alam mo sabi sa akin, sige mag-join na ako. Nahawa ako sa'yo, wala ka patang napapa-join. So alam niyo po nun. Nung napa-join ko po yung upline ko, ay yung kuya ko, doon na po nagtuloy-tuloy. Doon na po nagtuloy-tuloy yung blessing. Alam niyo kung bakit?
Kasi marunong na ho akong makinig at sumunod. And lahat ng sinasabi ng upline ko, nakikinig na po ako. Sumusunod na po ako. Hindi ko na ho sinasarili yung negosyo. Kasi dati, nung nag-start ako, feeling ko, alam ko na eh. Diba, invite lang naman eh. O pwedeng ikaw, yun din yung pakiramdam mo. Na minsan, diba, minsan pagka-join mo, rat-rat ka agad, invite ka agad. O minsan, anong na-encounter mo? Meron ka na-encounter. Diba? Bakit kami na-encounter na hindi agad nagsisay yes? Kasi, hindi mo pa naman alam kung paano talaga siya gawin. Dapat magpa-mentor ka, makinig ka at sumunod ka. O para hindi ka na tumagal ng 3 months, wala ka pa rin napapa-join. Kasi sa akin 3 months eh, totoo po 'yun. Pero nakakatuwa lang dahil kumbaga hindi ho ako makakapagkwento sa inyo kung hindi ho nangyari sa akin 'yon. And hindi ko ho 'yung pinagsisihan. Kasi doon ho ako natuto. Doon ho ako natuto na kung saan kailangan palang mag-submit ka dun sa mentor mo or sa coach mo na kung gusto mo maging successful dito, kailangan marunong kang makinig at sumunod. So kung ano yung ugali na nakasanayan mo dati na hindi mo naman magagamit sa negosyong to, isang tabi mo muna. Isang tabi mo, isang aside mo lang muna. Isipin mo na lang, grade 1 ka pa lang. O, para matapos mo yung grade 1, kailangan tapusin mo yung inuutos or sinasabi ng upline para makapag-grade 2 ka. So, yun po yung ginawa ko. Diba? And doon na po nagsunod-sunod. 7 months, nakabili ako ng first car. Yun po yung first car ko, yung nakita niyong Lancer. 7 months lang po. Bakit ang bilis? Kasi nga, naka 15 accounts po ako eh. Nakapagbukas agad ako ng mga line. And nag-times how many yung income ko po. Kasi naka 15 accounts po ako. So ulitin ko po, your attitude is more than important than the tools you use. Unahin muna natin, unti-unting mag-adjust kung ano yung nakasanayan mo. Kung mayabang ka dati, siga ka dati, di ba? Ano man profession mo, sa tabi lang muna natin. Since negosyante ka na ngayon, di ba? Gayahin mo, sundin mo yung mga taong negosyante kung paano sila, ano yung pag-uugali nila. Di po ba? Para maging successful ka rin. Di ba? And listen and learn. Listen and learn. Di ba? Habang nakikinig ka sa mentor mo, meron kang natututunan. Ulitin ko po. Habang nakikinig ka sa mentor mo, meron kang natututunan. Kasi kung walang nagme-mentor sa'yo at hindi ka umaate ng training, wala po kayong matututunan. And sabi ko nga, kailan ba yun? Kahapon ho, nag-attend kami ng training kahapon sa Bulacan. Ang nag-train po sa amin, si Upline Louis Gaston. So nakakatuwa kasi alam niyo na kahit sobrang tagal na namin sa network, ang dami pa rin pala namin kailangan matutunan. Alam niyo yun, ako 13 years na po ako sa network. Pero until now, umaattend pa rin ako ng training. Kasi yung ugali ko dati, hindi ko na ho ugali ngayon. Laki ho ako sa kalye. And pag pinag-usapan ho natin ng usapang kalye, hindi ho ako mawawala ng kwento niyan. Pero since negosyante na ho tayo, di ba, unti-unti ho ako nag-transform. And kung ano yung ginagawa ng mga negosyante, ng mga uplines mentor natin, unti-unti po natin yan kinokopya. Di ba? At natututunan po natin kung ano yung ginagawa nila. Di ba? And kahapon, sabi ko nga, ang dami ko ng realization, ang dami ko natutunan na yun yung magdadala sa akin, sa atin, para mag 15 million tayo per month. Imagine mo yun, no? Anong buhay meron ka nun? Di ba? Oo. Tanggalin mo yung pride mo, isang tabi mo lang muna. Yung nakasanayan mo, yung ugali mong nakasanayan, isang tabi mo muna. Magpaka-uto-uto ka muna for the meantime. Di ba? Okay lang na magpaka-uto-uto ka kung yayaman ka naman. Kung mababago naman buhay mo. Di ba? Kung magpi-15 million ka naman per month, anong buhay meron ka nun? Grabe, sobrang excited talaga ako.
Kaya, ay, no. Listen and learn. Habang nakikinig ka, may natututunan ka. And ngayon po, habang nakikinig kayo sa akin, may natututunan po kayo. I hope, meron talaga. Be an active listener. Hindi yung nagsasalita yung mentor mo, ikaw sumasabat. Dapat makinig ka lang, makinig ka lang. 'Di ba? Hindi mo kailangan maging hindi mo kailangan sumabat ng sumabat. Habang nag-mentor siya, nagsasabi kasi may mga meron kasi mga mini-mentoran na ganito. Humingi ng advice. Humingi na, coach, ano bang gagawin ko? Kasi ganito, ganito, ganyan eh. Bibigyan mo ng advice. Alam mo yung along the way, habang binibigyan mo ng advice, meron siyang sinasabi. Sa isip-isip ko, teka lang. Humingi ka ng advice eh. Tapos yung sinasabi kong advice, hindi mo rin naman pala susundin. Bakit ka pa humingi ng advice? May mga ganon, di ba? Kaya ikaw, kung hihingi ka ng advice sa mentor mo, make it sure na makikinig ka at susundin mo. Kasi kaya ka nga humingi ng advice eh. Di dapat wag ka na lang humingi ng advice. Kung alam mo rin palang yung gagawin mo. Di ba? So yun po yun. And pag alam niyo po ba na ginawa niya yan, ginawa niya to, nagkaroon kayo ng naayos yung ugali nyo, na-align po yan. Hindi ho yan biglaan ha. Unti-unti, mag-a-adjust ka kung ano yung nakasanayan mong pag-uugali. Unti-unti. So, gala. Ayun. Unti-unti po, mag-a-adjust po kayo. Magkakaroon ka ng adjustment unti-unti. And pag ginawa nyo po yan, yan tatlo na yan, your attitude, listen and learn, be an active listener, diyan po kayo magkakaroon ng learn. Marami ho kayo matututunan. Before you earn, kailangan mo munang matutunan yung ginagawa mo. Diba? Before you earn. Diba? Before you earn, kailangan matutunan mo muna yung ginagawa mo. Hindi pwedeng kikita ka na hindi mo alam kung anong ginagawa mo. Wala hong ganun. Di ba? Parang sa sample natin sa sample lang natin sa employment, 'di ba? Kasi doon ako galing eh, kaya 'yun ang sinasample ko eh. 'Di ba? Meron po ba kayong alam na empleyado na hindi pumapasok sa trabaho pero sumasahod? 'Di ba? Meron po ba kayong kakilala na pumapasok sa trabaho pero hindi niya alam kung anong trabaho niya? Pasasahurin ba siya? Mare-regular ba siya? Hindi. 'Di ba? Baka mamaya mga 1 month lang. 'Di ba? Tanggalin na 'yan, 'di ba? Possible 'yon. Pero bakit mo siya ginalingan? Bakit ka nakinig? Bakit mo minaster yung ginagawa mo? Kasi gusto mo kumita. That's why inaral mo siya. Kaya natuto ka. So ganun din sa negosyo natin. Kung gusto mo kumita dito, 'di ba? Kailangan mong aralin. Aralin kung ano yung pinasok mong negosyo. So given kasi eh, yung income eh. Kaya lang naman siya nagiging, kaya ang isang bagay nagiging madali kasi nga, alam mo siyang gawin. Diba? Parang yung pagbibisikleta, sa umpisa, diba? Nakailang teklat ka. O sino dyan yung first time magbisikleta na marunong agad? Wala namang ganun eh. Diba? Yung first time mong natutong magbisikleta, eh, di ba, yung first time mong humawak ng bisikleta, ilang beses ka ding nadapa, ilang beses ka ding sumemplang, ilang beses ka ding nasugatan. Pero habang paulit-ulit mo siyang ginagawa, doon ka natututo, di ba? Doon ka na natututo. At namamaster mo na yung pagbibisikleta. So, ganun din sa negosyo natin. Na habang inaaral mo yung marketing plan, habang inaaral mo yung products, habang umaaten ka ng mga trainings, natututo ka. And pag natuto ka, di ba, makakapagturo ka na. Totoo yun. Kaya ka lang hindi makapagturo sa ngayon kasi nga, wala kang ituturo. Ano ituturo mo? E, ikaw nga mismo, walang alam. Diba? Pero gusto mo kumita ng inikita namin,
Di ba? So, ibig sabihin, kailangan mo siyang matutunan. Pag natutunan mo yung isang bagay, nagiging madali na siya. And pag naging madali na siya, okay? Pag naging madali na siya, pwede ka na makapagturo. Diba? Imagine niyo yan, no? Yan yung during field pa nun. Diba? Offline pa yan. O, sino mag-aakala na hindi ho ako sanay magsalita sa maraming tao? Diba? Pero sabi nung mentor ko, kung gusto mo maging successful talaga, ayan, kailangan mong tumayo sa stage. Hindi nga ako nag-aaral dati, di ba? Hindi nga ho ako nag-aaral eh. Kaya nga, kasi alam niyo kung ba't di ako nag-aaral. Kasi nga, tamad po ako. Wala hong, naniniwala ho ako ha, wala hong taong bobo. Meron lang taong tamad. Totoo po yun. At ako po, inaamin ko po yun. Tamad po ako mag-aral. Kaya pag tinawag ako recitation sa school, hindi ho ako nagre-recite. Bakit? Kinakabahan po ako. Bakit ako kinakabahan? Eh, hindi ko alam sasabihin ko eh. Di ba? Kaya yun po yun. Ibig sabihin, pag bigla kang tinawag, pinagsalita ka, makakaramdam ka nun. Makakaramdam ka nun. Pero alam nyo ba, pag inaral mo siya, di ba parang sa school, sa school di ba, yung mga matatalino, nag-aaral talaga yan. Na pag sinabi ng, pag may recitation, napapansin nyo, lahat ng mga nag-aral, talagang grabe makataas ng kamay eh. Ma, di ba? Yung mga hindi nag-aaral, hindi tumitingin sa mata ng teacher. Yung gumagano, no? Di ba? Yung mata ayaw magtugma. Kasi pag nagtugma yung mata ng teacher at mata mo, ikaw yung tatawagin. Di ba ba? Pag tinawag ka, hindi ka makakasagot. Kasi pati hindi mo masasagot, hindi ka nga nag-aral eh. Di ba? Kaya ka kinakabahan. Pero alam niyo po ba bakit ako nakatayo sa ganyan? Kasi nga, ang daming experience and yung experience na yun, yun yung naging foundation ko. Di ba? Hindi naman pagkasali ko dito, tumayo agad ako dyan. Hindi po ganun. Dumaan ho ako sa process. Dumaan sa process. Di ba? Kaya, nung natuto ako, marami ako natutunan, yun yung time na nakapagturo tayo. Di ba? And nakakatawa kasi, sabi ko nga, hindi lang professional, hindi lang mga empleyado, even mga professional po, nakikinig sa atin. Di ba? Kaya, nakakatawa din sa isang banda, dahil, sino ba ako dati, truck driver ng LBC? Pero, ang mga nakikinig, mga professional. Di ba? Hindi dahil sa background ko, yung background ko before. Dahil yan doon sa wisdom. Dahil yan doon sa learnings na pwede rin makatulong sa kanila. Na makuha din nila yung magandang tamang formula, tamang resulta na pwede nila makuha dito. Diba? Siyempre, pag nakapagturo ka, nagkakaroon ka ng duplication. Parang, ang ganda talaga ng edit. Eh. Gam ng style. Yeah, yung mga ganun. Sumasayo. Ba't hindi sumasayo yan? So, ibig sabihin po, pag nakakapagturo ka na, di ba, magkakaroon ka ng duplication. And para malaman mo na naduduplicate ka na, kung ano yung alam mo, dapat alam din yung tinuturuan mo. Parang ganito po, meron kang bagong sali. Paano ka maduduplicate doon? Kailangan po yun, ikakadi mo siya. Pag sinabing ikakadi mo, itatawid mo po yun step by step. Ituturo mo sa kanya kung ano yung products. Ituturo mo sa kanya kung ano yung marketing plan. Ituturo mo sa kanya lahat, unti-unti. Kung paano mag-invite, kung paano mag-present. Ituturo mo yun. Kung ano yung nalalaman mo, yun yung ituturo mo. And pag nagagawa niya na, kung ano yung nagagawa mo, ibig sabihin, nagkakaroon ka ng duplication. Nakikita mo na sa kanya yung sarili mo. Wow! Naduduplicate na pala ako. Kasi marunong na siya mag-invite. Marunong na siya mag-present. Nakakapag-close din na siya. Kasi bakit? Along the way, ikaw yung una munang gagawa niyan. Diba? So siya yung mag-invite, ikaw yung magpe-present.
And habang nagpe-present ka, nakikita niya dapat. Naririnig niya dapat kung ano yung ginagawa mo. Hindi yung pagka-join niya, o oh, sige, hataw ka na ha. Ha? Balitaan mo na lang ako pag may pay-ins ka. Hindi po ganun. Dapat, pagka meron kang bagong join, lalo na pag direct mo yan, di ba? Dapat po yan, mag-guide mo yan, makadi mo yan. Lahat ng mga pwede mong ituro, ituro mo sa kanya. How to invite, how to present, di ba? Ituturo mo po yan step by step. Para malaman mo, para makita mo sa kanya, yung ginagawa mo, ginagawa niya na din. So, dun mo ma-identify na, wow, nadu-duplicate na pala ako. And pag nangyari yun, magkakaroon ka ng delegation. Ibig sabihin ng delegation po is parang ganito po. Sample lang ng delegation, example po is, halimbawa, meron kang presentation ngayong oras na to. Diba? Halimbawa, ngayong oras na to, may presentation ka sa kasi dati ano eh nagre-rent pa kami ng mga Jollibee, 'di ba? Jollibee, McDonald's, doon kami nagpe-present. Sample lang natin para mas maintindihan niyo yung delegation. Nagkataon lang nagsabay yung presentation mo ngayong araw na to. Sample, Sunday 1 p.m. Alabang. Jollibee Alabang. Sunday 1 p.m. Jollibee Cavite. Nagsabay, na-overlook mo yung schedule. Diba? Nakakommit ka. No? Doon sa schedule na yun. Nagkataon, nagsabay. Ngayon, since na-duplicate ka na, ibig sabihin, naipasa mo na yung meron ka. No? Yung learnings, nakapagturo ka, na-duplicate ka na. Yung leader mo, pwede mong sabihin sa kanya na leader. Pwede bang ikaw yung mag-present sa Cavite? Kasi meron akong presentation sa Alabang. Eh, same yung oras. Diba? Ibig sabihin, nagkakaroon ka ng delegation na pwedeng, pag walang ganun, pag walang delegation, mamimili ka kung sino yung itutuloy mo na presentation. Ibig sabihin, mamimili ka kung sino yung ika-cancel mo. Kung Alabang ba o Cavite. Eh, since na-duplicate ka, nagkaroon ka ng, na-delegate mo yung sarili mo sa ibang tao. Nagsabay niya yung presentation. Kaya, magugulat ka na lang ngayon, di ba? Meron ka ng grupo sa Saudi. Meron ka ng grupo sa Singapore. Meron ka ng grupo sa Kuwait. Meron ka ng grupo sa UK. Meron ka ng grupo sa Italy. Kasi bakit? Nagkakaroon na ng delegation. And mas madali na siyang gawin ngayon kasi nga online na. Hindi ka tulad dati. Di ba? Na magpe-present ka pa sa field. Ngayon, online na po. Imagine po, 1,400 po tayo ngayon. Di ba? So, ganong kalupit po ang sistema ng online. Ibig sabihin, kung kumita tayo ng, sa 10 years, kumita ka ng mga 30 million. Sa 10 years, sabihin natin, kumita ka ng 30 million sa 10 years. Alam mo ba na pwede mong kitain lang yan sa 5 years? Totoo po yun. Diba? Baka nga 3 years lang eh. Dahil sa power up ng technology ngayon. Ibig sabihin, mas madali na siyang madedelegate. Diba? And after mong nadelegate, magkakaroon ka ng multiplication. Ngayon yung sinasabi ko na meron ka ng grupo sa iba't ibang bansa. yung may mga downlines po dito na meron sa Africa, 'di ba? Nakakatuwa 'yon sa PNG, sa Papua New Guinea, 'di ba? Sampa. Sa iba't ibang bansa, meron tayo sa Japan, sa all over the globe na meron kang downline, ibig sabihin nagkakaroon ka na lang multiplication. Nakakatuwa 'yon kasi nangyayari po sa atin ngayon. Na habang nagpe-present ako sa inyo, meron din nagpe-present sa labas. O, multiplication yon. And imaginein mo yun, yung oras mo na multiply sa ibang tao. And yun yung sikreto ng mga mayayaman. Yung law of leverage. Alam niyo po ba yon na yung sila Henry C., sila po yung mga tycoon na gumagamit ng oras ng ibang tao. Binibili nila yung oras ng ibang tao.
para may magtatrabaho sa kanila. 'Di ba? Kaya imagine mo kahit si yung si Henry C, 'di ba? Wala na siya, 'di ba? Kahit wala na po siya, kumikita pa rin yung SM. So, yung mga anak niya na po kasi yung nagtutuloy. 'Di ba? Kasi nga meron siyang leverage na kung saan yung ginagawa natin, meron din po tayong leverage. Nagkakaroon din tayo ng leverage. Nagmumultiply tayo sa ibang tao. Ang kagandahan lang po sa negosyo na to, 'di ba? Equal opportunity sa lahat. Ibig sabihin, hindi basihan na porket nauna ka, eh hindi mo kayang mapantayan yung naunahan mo, yung nauna sa'yo. Hindi mo man siya mapantayan, pwede mong malagpasan. Pwede yung mangyari sa inyo yun. So, yun yung kagandahan, yung law of leverage, meron din po dito. Multiply your time sa ibang tao through others. Diba? Yun ang sikreto ng mayayaman. Kaya, since nandito ka na, yun po yung pwede mangyari sa inyo. Okay? And syempre, pag na-multiply ka, magkakaroon ka ng big network. Big network. Sample, meron kang 1,000 downline sa left, meron kang 1,000 downline sa right. Imaginin nyo na lang yan. Diba? Imaginin nyo na lang po yan. Kung meron kang 1,000 downline sa left at sa right, sa isang buwan na lang eh. Sa isang buwan na lang po, tigi isang account na lang. Diba? Ang mapajoin. Eh di meron kang 1,000 pay-ins. Eh what if yung 15 accounts? Merong nag 15 accounts dun sa 1,000 downlines mo sa left. Lahat ng 15 accounts sa left. Sa right mo, nag 15 accounts din. Grabe po yun. Yung 15 million sa loob ng isang buwan, pwedeng mangyari sa inyo. Sa atin. Pwedeng mangyari sa atin. Kaya nakaka-excite po. Yung sikreto pala ng mayayaman, meron na rin po tayo. Yung ginagawa ng mayayaman, meron na din po tayo. Ang nakakakilig lang dito, magkano lang ba yung nilabas mo? 157,000. Tama ka? 500 pesos. Sa 15 accounts, 157,500 pesos. Yun na po yung 15 accounts natin. Pero pwede ka kumita ng 15 million sa loob ng isang buwan. Diba? Grabe yan. And, ayun. Sa isang buwan po, alam niyo po ba yung isang account per day? O, gumikalkulator ka? Sa isang account po, 36,000 yan per day. Ang maximum. Per week, 252,000. Sa isang buwan is 1 million per month. Pinag-uusapan po dito, isang account. Eh, paano kung naka 15 accounts ka nga? O, di times mo po yan. 15 times 1 million. Diba? 15 million po yan. Kaya sa lahat po ng mga nandito, no, sa 2,400 participants, mag 15 accounts po kayo kung gusto nyo talagang kumita ng 15 million per month. And sa mga guests po dito na nandito ngayon, yan po yung pwede nyong kitain. Ito yung negosyo na naliit lang ng kapital eh. Pwede ka kumita ng million. Sa labas, ang laki ng kapital mo para kumita ka ng million. Diba? Parang Jollibee po. Ang Jollibee, kung di ako nagkakamali, 47 million ang pag nag-franchise ka ngayon ng Jollibee. No? Pero, bago mo mabawi yung 47 million, tatagal siya ng 5 years to 7 years para mabawi mo yung ROI. ROI pa lang pinag-uusapan natin, hindi pa yung profit nun. Hindi pa yung income. ROI pa lang. Imagine, meron ka bang 47 million. Eh dito po, 157,500 lang. Pero pwede kang kumita ng 15 million monthly. Di ba nakakakilig? Yun po yung pwede mangyari sa inyo. Ngayon, ayan. Ngayon po, malupet. Oh, tanungin mo po yung katabi mo. Oy. Tanungin mo yung sarili mo. Oy. May big income ka na ba?
Talangin mo, bilis, talangin mo, baka magsalita yan. Talangin mo. Yo, sa lahat ng hubbers diyan, magtanungan kayo. Oy, may big income ka na ba? Oh, di ba? Si Gladys, oh. Talangin mo sa limo. Tapikin mo. Oy, may big income ka na ba? Pag sinabi, wala pa akong big income. Pero pag sinabi, oo naman, may big income na ako. Di ba? Pero yung sinabi, yung isa, sinabi, wala pa eh. Oh, alam niyo yung reason. Bakit wala ka pang big income? Kasi wala ka pang big network. Oh. Bakit yung isang sumagot, yung isang sumagot, oo, meron na akong big income. Oh, ibig sabihin lang, may big network siya. Di ba? Oh. Bakit ka may big network? May big network ka ba? Oy, tapigin mo uli yung katabi mo. Oy, may big network ka na ba? Oh. Yes, meron na. Oh, yung sumagot isa. Wala pa. Oh, bakit wala kang big network? Oh, bakit yung isa may big network na? Kasi nagkaroon siya ng multiplication. Oh, kaya alam mo na. 'Di ba? Kung meron kang big network, isa lang ibig sabihin na multiply ka na. Kung wala ka pang big network, ibig sabihin hindi ka pa pala nagkakaroon ng multiplication. Wala ka pang law of leverage na sinasabi. Hindi mo pa napaparami yung sarili mo sa ibang tao. Tama? Bakit wala ka pang multiplication? Kasi wala ka pang delegation. Tapikin mo yung sarili mo, oy! Tapikin mo yung katabi mo, oy! Meron ka na bang na-multiply ka na ba? Nagkaroon ka na ba ng delegation? Diba? Nag-delegate ka na ba? Diba? Pag sinabi niya, oo naman. Na-delegate, nagkaroon, meron na akong delegation. Kasi bakit? Nakakapag-presenta yung mga downlines ko eh. Yung mga leaders ko, nakakapag-presenta kahit tulog ako. Diba? Meron na kaming mga Zoom presentation. That's why yun po yung delegation. O, yung isa sumagot, ah, kaya pala wala pa akong delegation. Diba? Kasi wala pang presentation. Hindi pa ako nakakapag-present. Hindi pa nakakapag-present yung mga downlines ko sa iba't ibang lugar. That's why wala pang delegation. Diba? Tanungin mo ngayon yung sarili mo, bakit ba wala ka pang delegation? Bakit ba meron ka ng delegation? Tanungin mo, yung katabi mo ulit, oy. Bakit ba marami, bakit nade-delegate ka na? Oh, bakit ikaw hindi ka pa nade-delegate? Oh, ang sagot, dahil may duplication. Yung nade-delegate, nagkakaroon na siya ng duplication. Ibig sabihin, yung oras niya, nagkakaroon na siya ng multiply. Ibig sabihin, yung sarili niya, di ba, nadu-duplicate na sa ibang tao. And yung isa na sumagot, tinanong yung sarili niya, bakit wala pa akong duplication? Kasi nga, wala ka pang nade-delegate. Di ba? Wala ka pang nade-delegate eh. Kasi kaya hindi ka nadu-duplicate. Wala pa. Kaya congratulations mo sa lahat ng mga may duplication dito. Di ba? And sa wala pa, at least alam mo na. Alam mo na po na pwede palang, kailangan ko palang magkaroon ng duplication para ma-delegate ako. And ang tanong, bakit hindi ka nadu-duplicate until now? Oh, kasi hindi ka pa nga nakapagturo. Tanungin mo uli yung kasama mo. Kasama mo sa hub, kasama mo siya sa abroad, kung nasan man lang kayo, lugar ngayon, tapikin mo, oy, ikaw, ako, bakit hindi pa ako nadu-duplicate? Kasi hindi pa ako nakakapagturo. O yung isa sumagot, bakit ka nagkaroon ng duplication? Kasi marunong na ako magturo eh. Marami na ako natuturuan. Diba? Nakakapagturo na ako. Yung mga direct ko, bakit marunong na rin mag-present? Yung mga direct ko, bakit marunong na rin mag-invite? Diba? Yung mga direct ko, bakit uma-attend na rin ng trainings? Yung mga direct ko, yung grupo ko, yung downlines ko, yung network ko, bakit lumalaki na yung income? Kasi nakakapagturo na. Sa other side, yung sinabi ko, bakit wala lahat? Kasi nga, wala ka pang ituturo. Ngayon, alam mo na.
na kaya pala until now, hindi pa rin lumalaki yung network mo, yung income mo, kasi ikaw mismo sa sarili mo, wala ka pang alam. Wala ka pang ituturo. Diba? Oh. Ngayon, ang tanong, bakit hindi ka makapagturo? O yung isa sumagot, ako po nakakapagturo na. O, tapigin mo uli yung katabi mo. Ikaw ba nakakapagturo ka na? Pag sumagot, yes, nakakapagturo na ako. Yung isa sumagot, ikaw ba nakakapagturo ka na? Hindi pa po. Ano yung reason? Kasi nga, wala kang alam. Hindi mo pa alam. Grabe pala. Ako pala yan. Mukha ako pala. Ngayon pala napansin. No? Mukha ako pala yung umakyat ng hagdan. So, ibig sabihin, imagine niyo po, ah, bakit yung iba nakakapagturo? Kasi meron na siyang alam. Alam niya na kung ano yung marketing plan. Alam niya na kung ano yung products. Alam niya na kung paano mag-invite. Alam niya na kung paano mag-present. Tama? That's why nakakapagturo siya. Kasi meron na siyang alam. Kaya yung isang sumagot, kaya pala hindi ako makapagturo na. Kaya pala hindi ako makapagturo pa. Wala pa pala akong ituturo. Kasi wala pa akong alam. O, diba alam niya na? Diba? Ngayon, ito yung tanong. Ito yung tanong. Bakit wala kang alam? Bakit wala kang alam? Wala pala to sa slide ko kanina. Pero alam niyo po ba, yung good learning and listening attitude, ito yung kailangan ng tao. Bakit wala kang alam? Bakit meron ka ng alam? O, dalawa po yan. O, pag-usapan muna natin. Tapikin mo yung katabi mo uli. Oy! Ikaw! Bakit ang dami mo ng alam? Ang sagot niya, kasi meron akong good learning, listening attitude. Good learning and listening attitude. Yun yung number one. Yung una kong sinabi. Diba? Importante na yung ugali mo, diba? Unti-unti kang mag-a-adjust. Yung mga nakasanayan mo dati, unti-unti kang mag-a-adjust. And since willing ka mag-adjust, nagkaroon ka ng good learning, listening attitude, that's why nakakapagturo ka dahil meron kang alam. Alam mo na yung ginagawa mo. Ngayon yung isa sumagot, kaya pala hindi ako makapagturo dahil wala akong alam. Kaya pala wala akong alam. May pride ako kasi wala akong good learning, listening attitude. Diba? Pag sinabi ng upline ko, alam ko na yan. pag sinabi ng coach mo, may meeting tayo, meeting na naman. Diba? Pag sinabi ng upline mo, o ng coach mo, o, kailangan nating maghakot. Kailangan nating mag-invite. Mag-i-invite na naman. Wala kang good learning, listening attitude. Kaya hindi ka nakakapagturo. Kasi wala kang alam. Tama? Pero, yung mga nakakapagturo, yung maraming alam, meron silang good learning, listening attitude. That's why, yung success na sinasabi, no, nangyayari sa kanila. Ngayon, ang tanong, sino ba ang mayroong kasalanan? Bakit successful ka? Sino ba ang may kasalanan? Bakit until now, hindi ka pa rin naging successful? Sino ba? Yung kapitbahay mo ba? Yung upline mo ba? Yung may-ari ba? Yung company ba? Yung nag-invite ba sa'yo? Yung downline mo ba? Sino ba ang may kasalanan? Bakit mayaman ka na dito? Bakit successful ka na? Ikaw. Ikaw. Ako. Tayo. Hindi ibang tao. Ibig sabihin, yung ladder of success na yan, kailangan mo siyang daanan para malaman mo na dun ka pala magiging successful sa industriya, sa ginagawa natin.
Yan lang ho yung pattern. That's why bakit ho ako naging successful dito, bakit ko po unti-unting nakuha yung mga pangarap ko, dahil dinaanan ko po yan. So, umpisa, magkakaroon ka ng adjustment. And normal yun. Kailangan mong magkaroon ng adjustment para magkaroon ka ng magandang resulta. Kasi kung hindi ka willing mag-adjust, magiging fix na yung buhay mo. Ibig sabihin, kung ano na lang yung gusto, kung ano na lang yung nangyayari sa'yo ngayon, yan na lang, hanggang dyan ka na lang. Pero kung ikaw yung taong gusto mong magkaroon ng adjustment, meron kang room for improvement, di ba? Gusto mo magpa-correct, gusto mong meron kang good learning listening attitude, nag-humble down ka, malalim yun eh. Alam mo ba na isa yun sa mga mahirap na part sa tao, yung nag-humble, yung pride binababa. Ego kasi tawag doon. And sabi ko nga, kung gusto mo maging successful dito, kailangan mo siyang tanggalin. Kasi hindi yun makakatulong sa negosyo na ginagawa mo ngayon. Kaya, again, ayan po yung ladder to success, no? Para at least alam nyo na, ito pala yung mga dapat daanan, at alam nyo na, na once na dinaanan nyo, yung journey nyo habang dinadaanan nyo yan, dapat masaya ka. Ini-enjoy mo siya. Dapat masaya ka sa ginagawa mo. Mahal mo yung ginagawa mo. Kasi pag hindi ka masaya at hindi mo mahal yung ginagawa mo, di ba? Puro ka lang reklamo. Pero pag mahal mo yung ginagawa mo, masaya ka sa ginagawa mo, hindi ka magko-complain sa ginagawa mo, sa buhay mo. Ako po, sobrang grateful po ako everyday. Kasi ang dami ko pong talagang pinagpapasalamat. Yung pagising pa lang sa umaga, pinagpapasalamat ko na po yan. And always, i-appreciate mo kung ano yung meron ka. Kasi pag na-appreciate mo yung buhay na meron ka ngayon, lahat na kumokonek na po yan. Kumokonek na po yan. Yung blessing gumagaan. Tama? So, yon, repetition is the mother of all success. So, guys, gusto ko pong sabihin sa inyo na ito po yung mga taong nakasama ko sa journey ko dito sa Jaylin Project. And nag-start kami, ang blueprint po, nag-start to last year ng pandemic. No? And sabi nga kanina ni Coach Yuka, ito yung second to the last na ito yung last na magkikita-kita po tayo dito sa DVP. Kasi meron tayong mga bagong mga MC na kumbaga mas magagaling po, na mas marami din po kayong matututunan. No? Kaya ako po, personally, gusto ko po magpasalamat sa buong community ng Jaylin Project, ng Project High, especially sa president po natin, kay Upline Joseph. Dahil nabigyan po tayo ng chance, nabigyan tayo ng opportunity na i-share din kung ano yung knowledge na meron tayo. Kaya sa mga kapatid ko din po dito sa Jaylin Project, dito sa community, sobrang nagpapasalamat ako sa kanila kasi wala ho ako ngayon sa kinakalagyan ko, kundi dahil din po sa kanila. Kaya yun lang ako. Kaya yun, maraming salamat po sa 1 year, alam ko, 2 years po itong, sa 2 years na nagsama-sama po tayo dito sa DBP. Maraming salamat na ako po sobrang tumataba po yung puso ko na every time na nagkakaroon ng ganitong DBP, ang daming nagme-message na thank you, salamat, mentor, dahil nagkaroon kami ng realization, salamat sa learning, salamat sa wisdom. And ako po, sobrang ang sarap sa puso, ang sarap pakinggan na marami ka pong natatouch na lives na nakakatulong ka din. Na kahit na hindi mo sila kakilala, na kahit hindi mo sila downlines, na bigla na lang may magte-thank you sa'yo na naging part ka nila. Diba? Kaya sabi ko nga, ibabalik ko po lahat ng pasasalamat sa buong community po ng Jaylin Project and sa lahat ng co-counsel ko dito, lalong-lalo na sa ating president, kay Upline Josephine. So, yun lang po. I hope na nag-enjoy po kayo and maraming salamat po. So, again, this is Adrian Padilla po. Sobrang
Sobrang sarap. Sobrang sarap po. So, yun lang po. Maraming salamat. Thank you po.